Alright, mga Uragon, lakas ng ulan kanina, baha pa rin sa kalsada. Kaya maglalakad ako pa uwi. Pag walang masakyan, lakad! Iwan ko yung aking Ducati. Yan yung Ducati ko. Dito lang sa opisina, iwanan ko. Bukas, commute or lakad. Depende kung may masasakyan kasi baha sa kalsada. Tingnan natin kung anong magagawa, kung magsasakay o maglalakad pauwi at papasok bukas. Okay, let's find out. Ayun na nga, mga kaibigan. Baha pa rin ang kalsada, mga kaibigan. Ayan, kaya mahirap dito pag umulan. Isang oras na ulan, baha ang kalsada kasi walang mga drainage. Lakad na lang pauwi. Tingnan natin kung may masasakyan doon sa dulo. Shout out sa mga tropang anglers dyan. Baka gusto nyo mamingwit. Ayan o. Mamingwit na dito. May dagat na. Sabi baha. Doon o. Hello guys, mga Uragon. Good morning, good morning. Right, papasok na sa trabaho. Walang service. Iwan ko kahapon doon sa opisina yung bike. Makulan kahapon. Kaya ngayon maglalakad ako. Madilim pa. Anong oras na? 5:35 in the morning. Yan, dito ako ngayon sa elevator. Right, malabas na. Yun, no? Ito yung aming apartment na bagong nalipatan. Nasa 4th floor. So ayan. Lakad naman. Mamayang hapon, iuwi ko na yung bike. Wala na masyadong tubig sa kalsada. Ayan, no? Puro upahan yan, mga Uragon. Puro apartment. Madilim pa. Maraming mga magnanakaw dito eh. Mga hablot ng cellphone. Nang ngunguhan ng mga bisikleta, mga bike. Madilim-dilim pa, mga Uragon. Dadating siguro ko doon mga 6:20 na. Mabagal tayo maglakad at basa ang kalsada. Yung mga kabayan nagbabike ko. Wala akong bike ngayon, lakad ako. Grabing baha oh. Naiwan dito mga debris, mga bato. May tubig pa rin. Yo. Alright, mga Uragon, malapit-lapit na ako. Dadaan lang ako sa Bacala o sa tindahan makabili ng almusal at pangtanghalian. Wala akong baon ngayon, di nagluto, di nagsaing. Right, bili na lang ng kubos para mura, tipid. Right. Hirap dito sa madaling bumaha. Pagka konting ulan, baha. Wala kasing mga drainage. Kaya iniwanan ko yung aking service doon. Yung aking big bike. Kasi ayaw kong ilusong sa baha. Ayaw kong masira agad yung aking big bike. Baka kalawangin. Kalawangin kasi local yung mga pyesa. Alright. Diyan ako bibili ng makakain, mga Uragon. At yun lang naman ang aming factory, yung kumpanya yan o. Ito, bibili dyan. Wala tayong almusal at tanghalian. So ayun, nakabili na ako ng almusal. Kubos. Yan o.
Pwede na mag-bike mamaya pa uwi. Ayan. Andun yung bike ko sa opisina eh. Nilagay ko doon. Iniwan ko kahapon. Dati, taas ng tubig dito eh. Wala na. So ayun na nga mga Uragon, nandito na ako. Oh, time check 6:21. Sakto yung sabi ko, mga 6:20 ka ako yung ano. Natiti rito. Mag-in tayo. Oy. Ayan, pag-ina. Grabe lakad si Uragon. Ha? SB. Sige. So ayun na nga, nandito na tayo sa opisina. At ito yung ating big bike ko. Naiwan. Yung kasing ilusong to sa baha. Kasi kakalawangin yung mga piyesa niya. Malalim yung baha eh. Kakalawangin. Mga local lang naman yan. Oh. Kaya dito siya naiwan. Mamaya hapon dadalhin ko siya. So ayun, nakarating na. Thanks God, safe tayo nakarating. Maraming salamat. So dito na magtatapos ang aking video. Okay. Bye-bye. I love you.